Mga ka-wonders, magandang umaga po. Andito tayo ngayon sa, hindi na lang kung magtagalog nataron din mga amigo sa Albay, matutas sa Mayon Volcano. So watch mo, kaya magtumi sa Black Lava. So salamat sa suporta. Salamat po sa atong sponsor, yung kulharig si Auntie Emma hanggang iyang family. Okay. Kawander, mag-TV po kami dito sa Mayon po. Kita kayong Mayon dito.
2,000 years later. Ay. Slowly. Di mo kaya mga tigulong dito. Woo! Laban eh. Dapat tayo choice. Maglakaw dito, ante. Wala choice, sulayin na lang. Sabi ko, ante. Isa man mo na. So ito po yung mga bato. Ito na yung tinatawag na black lava. Ito na yung 2006 eruption po. 2006? Opo. Galing dito doon. Oh, galing volcano po. Nakahilo. Ingat. Hanggang muna sir, mamaya akit pa tayo. Ah, relax muna. Akyat pa di ay, kaya ko muna ni. Akyat pa. Ha? Akyat pa di ay. Doon tayo sa helipad po po. Doon na, lapit na. Malapit po. Muna. Ah,